Hello sa inyong lahat. Welcome na naman po sa panibagong video. It's Wednesday and nagre-ready po ako ngayon para pick upin si Aling Maliit. Teka lang. Okay, baka makapiright tayo ba? Transfer ko na po dito yung mga pabango ko or mga accessories dito sa baba para hindi ko sila makalimutan. And ano lang ba, visible lang sila all the time para sa akin ba. And then ayoko na din umakyat sa taas. So tinransfer ko po sila dito lah. Dito na sila sa aking book stand. And yan. Si Mr. din, makikita na niya. So hindi na siya bili ng perfume. Palagi na lang perfume. Char, ako din naman sa kanya. No? Ikapin na po natin si... Masakit yung dito ko. Nga naman yun eh. Sigugot kayo akong... Bisaya na. Kailangan ko na pong bumili ng mga bagong bra pag uwi ko ng Pilipinas. Kay maluluwag na po yung mga bra ko. And then strapless po kasi yung mga gamit ko po kasi ay ano lang, strapless kasi nga para hindi masyadong mabigat para dito sa aking balikat. Balikat ba yan? Balikat sa Tagalog. Kasi pag ano po siya, tawag dito, pag sobrang masakit dito na, sumasakit po yung ulo ko. So, as much as possible, hindi na ako nagsastrap. Pag nasa work ko din ako, naka-strapless lang po ako. Sobrang dry po ng aking siko ay always. Kahit naglo-lotion naman ako all the time, ano pa din siya? Dry pa rin siya. And naputi-puti, di ba? Naputi-puti dito. Pugis-pugis. Okay. Nungin ko si Ana kung gusto niyang mag-dessert or mag-cake ngayon. Gustong-gusto po talaga itong bracelet na to. Bigay po ito ng kapatid ko. Nabili na, murang-mura lang. Nabili niya doon sa Simala, sa Cebu. If alam niyo, if nakapunta na po kayong Cebu, may ano doon sa Simala Shrine, doon sa Sibonga, Cebu. Medyo south na banda ng Cebu. So, if nakapunta kayo doon, pwede niyong bilhin to. Tapos, ano pa siya? Blessed siya ba? So, na-bless na ng holy water. Ganun. Sobrang ganda niyo po. Ayan. Ito palagi ang suot ko. Hindi naman talaga ako masyadong mahilig sa sa accessories. These days lang naman na tumatanda na tayo. Ano ba yan? So, ano lang tayo? Watch, ring. Tapos, syempre yung ating butterfly necklace. Super dainty lang. Cute na cute yung detail niya. Yung dala ko lang, phone lang. Kasi wala akong bulsa tong aking suot. Ay, yun talaga ang downside nito. But okay lang din kasi pagpunta namin ng bakery. Siguro dalhin ko si Ana sa bakery. Ilagay ko na lang yung gamit ko sa sa bag niya. Samahan niyo po ako, sunduin po natin si Aling Maliit, no? Medyo, kailan ba? Last week, hindi ko siya nasundo. Ano bang ganap namin last week? Ay, wala pala. Pumunta kami ng dentist, di ba? Last week, na-vlog ko din yun. And also, sa kanyang check-up, yung sa kanyang mata, sa height, and also yung kanyang weight, and then also sa kanyang pandinig. Ito lang yung suot ni Mama G. Simple lang, yan lang. Tapos nakasanda lang ako. Sobrang haba na ng aking buhok, no? Kailangan na siyang putulan. Pero, as usual, si Mr. ayaw niyang paputulan ko yung buhok ko. Sabi ko, hindi ko naman siya paputulan na sobrang ikli. Ano lang naman, ipatrim ko lang ba para healthy. Yung hair natin, sobrang dry pa naman dito ng buhok ko. Anyway, puntahan ko na po si Aling Maliit, no? And, syempre, makikita niyo na si Aling Maliit pag uwi namin ang bahay. Malapit na po tayo sa school ni Aling Maliit. Hindi pala ako lipstick. Nahiya naman ako. May nanay pala dun sa sasakyan. Naka-smile siya. Pero okay lang yan. Hindi naman niya tayo kilala. A few moments later. Hinuhubad pa po niya yung kanyang yung shoes. You can look at the invitation, oh. Kasi may invitation si Ana for a birthday party.
ng kanyang one of her close friends. Oh, you can see the invitation. Dit is de uitnodiging. Kijk. Uitnodiging. Mm. Oh, zo schat een hondje. Yeah? Ja. You show the titas. Yeah, this is my invitation. Dit is my invitation for the birthday. Yeah, but we also my have to- friendin. Yeah, my friend's My birthday. friend's birthday. Let's see, B, if you finished your food, B. If you ate all your fruit. Mama. Yeah, I will see. It's okay. Oh, did you eat this one? A little bit? Yes. Okay, that's fine. High five. Hindi niya inubos yung fruits niya, pero madami din yung nilagay ko kanina. Mama, my drink is op. Okay, Kijk that's very eens. important, huh? Kijk eens, mama. Oh, very good. Oh, it's very important you drink water. Pumunta po kami ng bakery and bumili kami nito. Oh, masarap to. Para siyang cheese sticks na maliliit. And then we also have bread, yan lang. Tapos my cake. Let's eat the cake. Yay! Eat the cake. Wat is de cake? Nou, ik hoef deze niet meer. Okay. Vertel wat? Oh, just put it on the counter because Mama needs to wash the dishes anyway. This is Anna's favorite and also Mama's favorite. Oh, wow. Hindi na ako magkakape. Tubig na lang. Deze. Tapos ito kay Papa, Bosco Ball. Alam nyo na po yung Kijk, deze mama. Bosco Ball. Ja, vork. Ik bedoel vork. Klein vork. Oh, oké. Yan yung paborito ni Mister. Yan po yung binili namin. So, tinanong ko si Ana. Sabi ko sa kanya kung gusto niyang kainin for dessert mamaya. What is that? Is that klein? Nee. Ik heb geen lepeltjes nodig. Maar vork, schatje. Ik heb alleen maar brood, maar ik moet even naar de wc, mama. Okay. Nangihi pa daw siya. Inis for jou, inis for mama, ya? Ja. Lagay muna natin. Bos, de bos, Ito para kay Mister. Ang init. Uy! Sabi ko sa kanya kumuha ng pang dessert na ito, ganito. Ang kinuha ba naman yung normal na fork? Diba? Update po sa ating bulaklak. Maganda pa din siya. Pero of course, may mga naiba na yung color. Pinalitan ko na po kasi yung kanyang tubig. Ano na po ito? 2 weeks na. Pero maganda pa rin yung bulaklak. Kasi yung first na tubig na nilagay, yung first na tubig niya, may ano kasi yun, may medisina ba? Parang yung sugar lang. Minsan pag wala ako yung medisina, pag hindi ako bumibili sa shop, nilalagyan ko po ng sugar kasi sabi nila okay daw din daw, maglalast long. Ana! Binyay, Clar! alleen voor 1 keer mijn billen maken. Okay. Did you popo di ay? Popo di na pa? Mama, dit is goed. Daar zijn natjes uit. Okay. Sige na. Ayaw niya ng kiwi. You already have water, love. Wat? You already have water. Gaat ik hier zitten en jij daar? Ik hou niet van kiwi en dit. I know. I already told the titas you don't like kiwi. You can have my chocolate. Kijk. Lekker. Did you wash your hands? Wash your hands, please. Because you were playing outside, huh? Wash your hands, please. You also just got back from the WC. You didn't wash your hands, did I? Come on. Wash your hands. Lugaya ni bata, eh. Kakanuno na kay ko. Ang sarap. I wash my hands. Then, very good.
Lekker maar loud. Ja. Mama, kuchen maar. Oké. Ik vind deze lekker. Ja. Dit is mijn lieveling. Weet je Mijn wel. ook. Dit is mijn lievelings. Mm. Maar dan geen kiwi en geen mandarijn. Okay. Maar How wel do de you chocola. how do you say that in English? This is my favorite, Dit is mijn favorite. but without kiwi. Dit is mijn favorite, but without kiwi en Mandarin. mandarin. And what else? Tingnan nyo si Ana, oh. Yan na naman yung style niya ng pagkain ng cake. Layer by layer talaga kumakain yan. Usa, duha, dolo, upat, lima, onom, pito, walo, siyam, napo. Very good! Sige na, kauna na imong dessert. It's good mine na. I know. Ayaw, don't play with it because then the titas will be dizzy. Oh, duizelig. Oh, yeah. Okay. Maar als we de laatste keer buiten spelen, toen de alle jongens, alle meisjes en de alle jongens It's now 3 o'clock. Papa will be home at 6, so it means only 3 hours left. Hey, blijf stil, we gaan naar Hello! Hallo. Hello, titas. Hallo, Tita. Yan na lang yun. Layer talaga. Layer by layer kinakain. Lekker, hè? I have a new book. Booklet. It's a booklet because it's small. But there are only 10 Yeah. papers. If it's a small book like that, it's a booklet. It means it's a small book. It is our 10. There are? Here is this. And so you mean there are 10 pages. There are 10 Pages. There are 10 paper. Pages. But I want to say from English. Yeah, that's English. Pages, that's English. But I want to say only. Okay. There are 10. Yeah. Sige na, finish that na so we can spend time.
knuffelen op de bank. Yes! En samen televisie kijken. Mm-hmm. And then Mama will also do the wash. Have a lot of laundry to do. Sige na, finish that. You don't want any more? Ja. Natatakot kasi ito siyang sabihan na sige, kung ayaw mong kainin niya, ako na lang kakain. Drink the water. And clean your mouth. Clean your mouth. Careful. 2 hands, my love. You don't have to drink fast. Just take your time. Wala tayong masyadong ganap. Yun lang yung ating ganap today. Bahay lang. Yung ating ganap. Hindi nga na po ako nakapag-video doon sa pinuntahan naming bakery kasi nga katabi nun is a flower shop. I want that it is calling me. Yeah, later na lang ga because we will take a rest now. Mama is a little bit sleepy. So what we will do, you go to the couch already. You can watch TV. And then Mama will do the laundry a little bit. And then I'll come down. We can already cuddle. Is that good? And then after that, we will nap also. Ziet hij mij? Yeah, okay. Bye na. Say goodbye to the titas. Na tita, see you later. See you later, titas. See you later, tita. Naunsa naman niya ako, anak. 1 eternity later. Tulog pa rin si Aling maliit, guys. Nagnap po kasi ako and sinama ko siya kay medyo na ano ako kanina na nahilo ba. Natakot ako na baka vertigo. Well, tulog si Aling maliit. Magprito lang po ako ng itlog kasi yun yung gustong dinner ni Ana. May sinaing na po ako dito. Tapos, mag-ano lang ako ng itlog. Sunny side up. Para sa kanilang dalawa na to. Tapos, may ano dito si Rod. Nakuha niya sa plus. Pork po ito. Nandito na si Mr. A little bit better, right? Vlogging. Housework ba? Housework. Yeah? Ano ba itong pagkatak ng ina ito? Share mo na ito. Yeah. May pa po ako, ilang pieces pa ito. Yung dala ni Vanji, tsaka yung asawa niya, si Andy. Ako lang naman ang kumakain. Pinatay ko kay Ana, isa lang yung kinain. Sarap daw. I-ano ko sana siya, i-deep fry ba kasi masarap siya. Pero ano na lang po, 12 pieces na lang. I-air fry ko siya. After na itlog. Tulog pa talaga si Aling maliit. Nasingin ko na po siya kasi baka mahirapan kami patulugin mamaya ba. And we have a verrassing for Papa, toch? Yeah. Do you remember what we have for Papa? Ja, ik weet het.
Niet Wow. vertellen, niet zeggen. Ik weet het wel, maar ik ga het niet vertellen. En dan lang yung dinner ni Ruth. Pork steak and dalawang itlog din. Is it good, Wang? Or it needs to be cooked more? Is goed. Hindi pa mahilig si Ana sa pork. Ana, eat your egg na. Rice and egg lang yan siya eh. Happy na yung anak ko dyan. Yung aking siomay ay naluluto pa. And then, yung bigay ni Rina na pagkain 2 days ago. Mama. Ngayon ko palang kakainin. Mama, Yan, kain na kami. May siomay tayo dyan. Tapos yung bigay ni Rina. Ano po to? Iupo. Plus may meat. Ayan. May rice ako dito. And yung ating chili garlic. Chili in oil. Well, I'm gonna put face. If really I don't put face. It's vegetable. It's a Filipino vegetable. I don't know if it's in another Asian country, but yeah. Tropical vegetable. Gebeurt bij de haren bij jou. Hier zo. Daar staat dan. Bultje. Omdat papa met de hand doet bij mij. Says something wrong. Dang, papa! Papa, doe eens naar linkshand. Linkshand? Nee, je hoofd. Ja. Je almost want it. Okay. Kom maar, je moet Moet je je onder eerst pakken. Maakt niet uit, onder. Close the fridge, Anna. Niet kijken. Nee. Doe niet. Hindi kaya. Doe maar brein. Even goed recht houden. Awahin na ang tanan. Anna. Will Papa see it already? Ano yan? Dankjewel. Maar mama en ik hebben de cake al gegeten en ik heb hem op en mama ook. En jij? Ja. Dankjewel. You want one, Mena? Wat? You want show mine? Wel een kusje dan. Dankjewel. Heel lief van jou. Hierin laten, dan kan ik hem hierin eten. Wordt hij niet zo... Anna, eat your egg. Yum. Yum. Dami? Lekker hè? Ja. You know what that means, eh? Hm? You know what that means. Best lekker. You first eat your rice, Anna. Ik weet wel welke chocola jij lust. De balletjes. Ja, die vind ik ook wel. Ja, als jij toen 2 jaar hebt getrouwd en toen had ik een cadeautje gegeven. Die weet ik wel. Dat weet je wel. Die vond ik heel lekker. Tapusin namin yung dinner namin, no? And spend time na lang kami din. No, doei tita! Smush smush babush! Moes, moes. Doei papa! Doei, doei. Moes, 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 moes. Mm.